mangyari to, Chito? Bakit pang mami ko pa? Sorry, Gladys. Hindi ko alam. I hate you both. I hate you both! Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. May mga pagsubok na dumarating upang imulat ang tao sa kanyang pagkakamali. Ito ang naging karanasan ni Glenda sa ating dunang sa kanyang panahon. Kuya Rodolfo, buti inabutan mo ko. Bakit? Saan ba ang punta mo? May date ako. Doon ba sa nakita kong binatang kasama mo last week? Siya ba ang bago mong boyfriend? Oh, yes. Glenda naman. Parang anak mo na lang ang lalaking yun. Tingin ko nga kasing edad siya ni Gladys eh. Kuya naman, in love, age doesn't matter. We love each other. Kaya hindi importante ang agwat ang edad namin. Lolokohin ka lang ng lalaking yun. Gaya ng iba mong naging nobyo. Hindi magkakapareho ang mga tao. At saka, pwede ba? Huwag kang magsalita ng ganyan. Si Gladys nga, hindi pinag-iisipan ng ganyan ng boyfriend ko eh. Ibig mo sabihin, alam na ng anak mong tungkol sa batang-bata mong nobyo? Oo. Aba, Pero hindi pa sila nagkikita. Okay lang naman sa anak ko. Kahit kasing edad lang niya ang mahal ko. Basta ang importante, masaya ko, kung kuya. bakit kasi hindi ka na lang mag-asawa nang hindi kung sino-sinong nagiging boyfriend mo? Edi lalo mahirap. Ano? Dahil kapag niloko ko, edi hindi na ako makakahiwalay. Oh yes, Tito. Nabanggit na po sa akin ni Mami ang tungkol doon. Hindi ko pa nga lang nakikilala yung guy. At okay lang sa'yo na parang anak na ng mami mong boyfriend niya? Tito Rodolfo, mula po nang mamatay si Daddy, hindi na nag-asawa si Mommy. Ibinuhos niya sa akin at sa business namin ang panahon niya. Kaya ngayong malaki na ako, gusto ko naman syempre maging happy si Mommy. Kaya kung saan siya masaya, okay lang po sa Pero akin. Gladys, saksi tayo. Marami na siyang naging karelasyon. At niloko lang siya. Tiyak, lalo lang siyang lolokohin ng lalaking yun. Matalino po si Mommy. Kita niyo naman, kahit maraming nang loko sa kanya, hindi siya naapektuhan. Matatag pa rin siya. Kaya magtiwala na lang po tayo kay Mommy. Besh, anong masasabi mo sa binake kong cake? Delicious! Hoy, pwede ka na magtayo ng bake shop. Thank you. Alam mo, yun talaga plano ko. Ang mag-business na lang. Ayoko nang mamasukan pa. Ay, sandali. Dalan mo si Tita Glenda ng cake, ha? Para matikman naman niya yung gawa ko. Sure. Tiyak na magugustuhan niya ito. Teka, Gladys, may pakilala mo na ba si Chito kay Tita? Ay, hindi pa nga eh. Bakit hindi pa? Nag-aalala kasi ako, Alma. Baka ayawan ni Mommy si Chito. Bakit? Dahil ba hindi siya mayaman? At wala siyang mataas na pinag-aralan tulad ng past boyfriend mo? Oo. Mabait naman si Tita. Sigurado ko maiintindihan niya yun. Kung ikaw nga, inuunawa mo siya eh. Kaya tingin ko, ganun din ang gagawin niya sa'yo. Ay, sana nga tama ka, Alma. Kasi talagang mahal ko si Chito. At ayoko siya mawala sa akin. O sige, Dexter, sa'yo na mga dilatang yan. Lagay mo na sa plastic. Ay, salamat, tol. Iba talaga pag mucho. Maraming masasarap na pagkain. Dapat kasi magkaroon ka na rin ng gatasan. Para marami ka na rin pera. Balak ko na nga rin yan, tol eh. Naiinggit na ako sa'yo eh. Galing ba yan kay Gladys? Hindi. Galing dun sa isa. Uy, mabuti hindi sila nakakahalata na dalawa sila sa buhay mo. Tol, magaling ako magdala. Huwag kang mag-alala. Tuturuan kita. Para makapili ka ng mayaman.
kahit medyo matanda na, yung may asim pa. Para kahit paano, masarap naman ang lasa. Binalot niyo pa talagang binili natin, ha? Para surprise. Sure ako na magugustuhan niya yan. Ang ganda yata niyan. And expensive pa. At sasabihin ko sa kanya, ang stepdaughter niya pumili nito. Salamat ka pala, anak. Saan po? Di sa pagsama mo sa akin. At higit sa lahat, sa pangunawa mo sa akin. Ako rin po nagpapasalamat sa inyo, Mommy. Dahil naintindihan yung sitwasyon ng boyfriend ko. Anak, sa pag-ibig ang lahat ay pantay-pantay. Kaya hindi hadlang ang kalagayan sa buhay. Kahit pa edukasyon sa dalawang nagmamahalan. Tama nga si Alma. Very understanding kayo, Mommy. At maswerte ako dahil kayo naging mami ko. Uy. Nabola ako ng baby ko. No, hindi bola yun, Mommy. Taos po sa puso yung sinabi ko. Sige na, okay na. Baka mamaya, mapaiyak mo pa ako eh. Anak, naiba ko. Kailan mo ipakikilala sa akin ang boyfriend mo? Ano kaya kung pagsabayin na lang natin, Mommy? Ipakilala niyo sa akin ang boyfriend niyo, then ipakikilala ko rin sa inyo ang boyfriend ko. Tagal naman magbihis ni Chito. Baka nandun ang boyfriend ni Mommy. Sana naman wala pa. Ayokong malate kami. Chito! Ano? Hindi ka pa ba tapos? Baka kasi hinihintay na tayo ni na Mommy. Nandito na ako, babe. Sorry. Natagalan ako kasi siniguro ko lang na pagpunta natin sa inyo, maayos ako. Para walang masabi ang mami mo. Mabait si Mommy. Kaya wala kang aalalahanin. At, ang polo niyan? Oh, bakit? Maganda naman tong polo ko ah. Oo nga, maganda. Kaya lang, may bigla ako naalala eh. Ano yun? Hindi. Wag na lang natin intindihin. Siguro kamukha lang. Halika na. Malis na tayo. Babe, ganda pala ng bahay niyo. Salamat. Mahusay ka palang mag-ayos ng bahay. Kami ni Mommy ang nagtulong na mag-ayos nito. Anak, dumating ka na pala. Yes, Mommy. Kasama ko na pong boyfriend ko, si Chito. Chito, ang mami ko. Glenda? Chito? Ikaw? Wait, bakit magkakilala na kayo? Walang hiya ka. Ang lalaking ito ang boyfriend ko! What? Ano? Kaya pala suot mo ang pulong binili ko para sa boyfriend ni Mommy? Gladys, magpapaliwanag ako. Niloko niya tayo, anak! Bakit kailangan mangyari to, Chito? Bakit ang mami ko pa? Sorry, Gladys. Hindi ko alam. I hate you both. I hate you both! Bakit nangyari to sa ating Mami? Bakit yung isang lalaki pang minahal natin? Mali ba ako sa pagpayag kong makipagrelasyon kayo sa kung sino ang gusto nyo? At si Chito, akala ko tapat siya sa akin. Yung pala may iba pa siya. At si Mommy pa. I hate you, Chito. I hate you. Galit ako sa inyo ni Mommy. Lalayo na ako sa inyo.
Lalayo na! Mababangga ako! Bakit? Bakit kailangan mangyari sa aming mag-ina to? Bakit kami pa ni Gladys dito? Ang sama mo. Niloko mo na ako. Pati ba anak ko? Glenda, itigil mo na yung paglalasing mo. Kuya, hayaan mo lang ako. Wala kang alam sa problema ko. Gusto kong makalimot. Alam ko na nangyari. Sinabi sa akin ni Gladys bago siya umalis dito. Nasaan ang anak ko, kuya? Nasa inyo ba? Wala. Na-aksidente siya. Anong sinabi mo? Si Gladys? Na-aksidente? Oo. Bumangga ang kanyang kotse sa isa ring kotse. Hindi. Hindi. Kumusta naman ako, kuya? Ano lagay niya? Gladys, anak ko. Mami, Ako nga, anak. Ano nararamdaman mo? Mami. Medyo masakit pa ang mga sugat ko. I'm sorry, anak. Kung hindi ko pinatulan si Chito, hindi mangyayari sa atin to. Hindi ka madidisgrasya. Hindi naman po natin alam na dalawa pala tayo sa buhay niya. Na niloloko lang niya tayo. Hindi ka na galit sa akin, anak. Hindi na po, Mami. Dahil nauunawaan ko na kung bakit nangyari sa atin ito. Para malaman natin ang panloloko ni Chito. Hindi siya karapat-dapat mahalin. Salamat, anak. Salamat. Tama ka, anak. Hindi siya dapat mahalin dahil wala siyang kwenta. Hindi niya tayo dapat masira, Mami. Oo, anak. Tama ka. At huwag ka mag-alala. Magbabago na ako. Magpapakatino na ang mami mo, anak. Lilinisin ko na ang buhay ko. At higit kitang pahahalagahan, anak ko. Ang pinakamasarap na kaligayahan ay yung naaayon sa kanyang kalooban. At ito'y ibinibigay sa matiyagang manalangin sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Susan Robles, Chiquit del Carmen Amor, Phil Cruz, Lionel Benjamin, Rosana Villegas, at Angelo Alcantara. Special sound effects, Jerry Mutia. Technical supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical scoring, Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin de Caspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Pinsan, bakit naiinis ka? Wala namang masama sa ginagawa kong pagtulong. Yung pagtulong mo na inaayunan naman ng anak mo, tanggap ko na yon. Pero yung kumukup kayo ng ibang tao at hindi nyo pa kilala, katangahan yun. Ate Josefa, Totoo naman yun eh. Paano kung miyembro siya ng isang sindikato? Nakawang kayo.
Mapapahama kayo sa ginagawa mo! Handog ng DZRH ang dula sa kanyang panahon. Ang maging inspirasyon at makatulong sa kapwa ay isang magandang hangarin. Sa kabila ng katotohanang nakararanas din tayo ng mga problema, tumutulong pa rin tayo. Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Charing sa ating dunang sa kanyang panahon. O, Nilo, eto yung hinira mong bigas. Nilagyan ko yan ng ilang dilat at gatas para sa anak niyo ni Salve. Naku, maraming salamat po, Aling Charing. Kapag nagkatrabaho po ako, hindi ko kayo makakalimutan. Naku, ay naniniwala naman ako sa iyo. At naniniwala din ako na magkakatrabaho ka. Basta huwag ka lang titigil sa paghahanap at huwag kang mawawala ng pag-asa. Ang bait talaga ni Aling Charing. Salamat po sa pagpapalakas ng loob ko, Aling Charing. Aling Charing, yun ang inuutang ko. Ay, sandali lang at kukunin ko na Hector. Kaya lang huwag kang magagalit ha. Para hindi kayo nagigipit, lagi kang mamasada ng tricycle at magsipag ka. Mag-impok kayo para sa kinabukasan. Mano po, Tia Josefa? Awaan ka ng Diyos, Lester. Nanay mo, nasaan? Umalis po kasama yung isa naming kapitbahay. Ha? Saan nagpunta? Sinamahan po sa DZRH yung kapitbahay namin. Hindi niya alam ang pagpunta dun eh. Nawa po si inay, kaya sinamahan niya na po para hindi po maligaw. Ay, huhulaan ko. Tumulong na naman yung nanay mo, ano? Opo, Tia. Bakit ba yung nanay mo? Ang hilig magpakapagod para sa iba. Wala naman siya napapala. At inaayunan mo pa. Masaya po si inay sa ginagawa niya. Oh? Kaya masaya na rin po ako. At saka po wala naman po masama doon. Mabuting gawain niya ang pagtulong eh. Ay, kayo na nga bahala. Sige. Babalik na lang ako. Total, wala naman pala yung nanay mo. Inabutan na ako ng malakas na ulan. Bakit naman kasi hindi natapos gawin sa talyer ang kotse ko eh? Tapos wala pa akong masakyan ng tricycle. Naglakad tuloy ako at nakulanan. Ay, hindi bali na nga. Total, narito naman na ako sa amin. Bakit may babae nakahiga dito sa pintuan namin? Ay, Miss, gising! Bakit ka nakahiga dyan? Ayaw magising. Hindi kaya nawalan siya ng malay? Tatawagin ko nga si inay. Inay! Inay! Oh, Lester. Ikaw ba yan? Opo, inay. Buksan niyo ang pinto, madali po. Anak, naulan ka na. Bakit may babaeng nakahiga dyan? Nadatnan ko na po siya dyan, inay eh. Ha? Mukhang nawalan po ng malay. Kumain ka pa, Sarah, para lumakas ka. Salamat po, Aling Charing. Ang sarap po nitong niluto ni Lester na nilagang baka. Salamat nga po pala sa pagtulong ninyo. Ano nga ba ang nangyari sa'yo? Bakit nakita ka ng anak ko na walang malay dyan sa may pintuan namin? Kasi lumayas po ako sa amin, Aling Charing. Ano? O Diyos ko, bakit mo ginawa yon? Dahil po sa hiya at takot. Wala po akong mukhang maiharap sa kanila dahil tiyak po sasaktan nila ako pag nalaman nilang buntis po ako. Buntis ka? Nasaan ang ama ng iyong dinadala? Tinakasan na po niya ako. Ha? Sama naman ang lalaking yun.
Talagang masama po siya. Manloloko. Kaya namumuhi ako sa kanya. Pero hindi ka pa rin dapat lumaya sa inyo. Ang dapat, humingi ka ng tawad dahil ikaw ang nagkamali. Naisip ko po kasi, tiyak na sasaktan din nila ako at palalayasin pag nalaman nila ang kalagayan ko. Kaya inunahan ko na po. Kaysa masaktan pa po ako. Nagpunta po ako sa mga kaibigan ko pero hindi po nila ako mapatuloy. Hanggang sa abutin ako ng pagod at gutom. Kaya nawalan po ako ng malay sa may pintuan ninyo. Lester, may nakita kaming babaeng kasama ng nanay mo sa tindahan. Pinsan mo ba yun? Hindi, Hector. Kinupkop siya ni inay. Siya si Sarah. Kinupkop kahit hindi nyo kilala? Bakit? Nakita ko siyang walang malay sa may pintuan namin kagabi. Kaya tinulungan namin siya ni inay. At mula sa kanya, nalaman naming buntis siya. Buntis? Oo. At dahil sa takot na masaktan ng parents niya, lumaya sa kanila. Bilib talaga ako sa nanay mo. Napakabait at matulungan. Oo nga. Dapat bigyan siya ng award dito sa barangay natin. At totoo nga palang may kinupkup kang buntes. Ano ka ba naman siya ring? O bakit naiinis ka, pinsan? Wala namang masama sa ginagawa kong pagtulong. Ay, yung pagtulong mo na inaayo na naman ng anak mo, tanggap ko na yon. Pero yung kumup-kup kayo ng ibang tao at hindi nyo pa kilala, katangahan yon. Ate Josefa. Totoo naman eh. Paano kung miyembro siya ng isang sindikato at nakawang kayo? Mapapahaba kayo sa ginagawa mo. Hindi naman siguro, ate. Dahil kinausap kong mabuti si Sarah bago ko siya kinupkop. Isa pa, kawawa naman yung bata. Baka makaisip gumawa ng masama kapag hindi ko tinulungan. Problema niya na yon at hindi mo kasalanan. Ate, masaya ako na napapalakas ko ang loob ng mga tulad niya. At naniniwala ako, hindi ko ikapapahamak ang mga ginagawa ko dahil mabuti at nakalulugod ito sa Diyos. Sarah, bakit ka umiiyak? Naiiya po ako sa inyo, Aling Charing. Dahil sa akin napagsabihan kayo ng masakit ng pinsan ninyo. Narinig mo? Opo. Papasok na po ako ng bahay nang marinig ko. Pasensya na po kayo. Makakahiya talaga. Huwag mong alalahanin yun. Hindi naman ako galit sa kanya. Aling Charing, gusto ko po sanang umuwi sa amin. Naisip ko po tama kayo. Dapat akong humingi ng tawad sa parents ko dahil nagkamali po ako. Oo, tama. Mainam yung gagawin mo, Iya. Kasi hindi tama na nagmamalaki ka sa mga magulang mo. Kung gusto mo, sasamahan kita sa iyong pag-uwi. Lester, anak, malalim na ang gabi. Ba't hindi ka pa matulog? Hindi pa po ako antukin ni Nay. Bakit? Anong iniisip mo? Parang mukha ka malungkot. May problema ka ba? Wala po. Naaalala ko lang po si Tia Josefa. Hindi mawala sa isip kong narinig kong pag-uusap nyo kahapon. Narinig mo pala. Bakit siya ganun, Nay? Hindi niya ikinatutuwa ang pagtulong natin. Dapat nga, tumulong din siya sa kanyang kapwa eh. Dahil mayaman naman sila. Pero hindi niya ginagawa. Anak, iba-iba ang ugali ng mga tao. Huwag ka sanang magdamdam sa iyong tiya.
Gusto ko sanang ibalita sa kanya na nakauwi na si Sarah sa kanila. At labis-labis ang pasasalamat sa inyo ng parents niya dahil sa pagtulong nyo. Huwag mo na ang gawin yon, anak. Sa halip, idalangin natin sa Diyos na hipuin ang kanyang puso upang yun ay maging malambot at maging matulungin. Talaga, Nilo? Oo, Hector. Kaya nga ang saya ko eh. Sa wakas, may trabaho na ako at magsisimula na ako bukas. Ayos! Makaluluwag na kayo. At unti-unti na rin ako makakabayad sa mga utang ko kay Aling Charing. Uy, kahit naman hindi mo bayaran yun. Hindi ka walang kay Aling Charing yun. Dahil may kaya siya sa buhay. O, kita mo nga ako. Hindi ako sinisingil. Dapat pa rin tayo magbayad, Hector. Dahil utang natin nun at responsibilidad natin. Ay, Nilo, si Oh. Aling Charing, dumarating. Oh. Ba? Oo nga, no. Mukhang pagod na pagod ah. Nilo, Hector. Aling Charing, magandang hapon po. Oh, Saan ho kayo galing? Parang namumutla kayo ah. meron akong sinamahan na nangangailangan ng tulong. Kaya dinala ko siya sa kakilala kong taga DSWD. Kaya lang nitong pauwi na ako. Ayun nga, parang nahihilo ako. Oo, Teka, ay, naku! Nawalan siya ng malay, Nilo! Tulungan natin siya! Lester, anak, Narito po ako, Inay. Ganon din sina Hector at Nilo. Kumusta na po pakiramdam niyo, Aling Charing? maayos na. Wala na yung hilo ko. Mabuti naman po. Nag-alala po kami sa inyo eh. Siguro daw po, sobrang nainitan at napagod lang kayo, Inay. Hindi naman po kayo high blood eh. Alam niyo, Aling Charing, nang nakita ko kayo na wala ng malay, natakot ako. Naisip ko, paano pag nawala kayo? Baka wala nang tumulong at magpautang sa akin. Doon ko po naisip na tama kayo. Dapat akong magsikap at iayos ang buhay ko. Totoo ba yan, Hector? Oo, Nilo. Kaya simula bukas, magpapasada na uli ako ng tricycle at mag-iipon para sa kinabukasan. Aba, natutuwa akong marinig yan, Hector. Ako man po, Aling Charing, may good news din. May trabaho na po ako. Talaga? Salamat po sa mga tulong nyo. Kayong naging inspirasyon namin ng asawa ko upang magpakatatag. Masaya ako na natulungan at nabigyan ko kayo ng inspirasyon. Tandaan nyo lamang ito. Kapag nagigipit kayo at nangangailangan ng tulong, narito lang ako. Pero higit sa lahat, nariyan ang Diyos na siyang tunay na makatutulong sa ating lahat. Lagi tayong tumawag at sumunod sa kanyang kalooban. Ang taong nagigipit, sa Diyos dapat lalong lumapit at buong higpit na kumapit. Pagkat siya'y maraming kaparaanan upang tayo ay tulungan sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Rosana Villegas, Angelo Alcantara, Susan Robles, Phil Cruz, Lionel Benjamin at Chiquit del Carmen Amor. Special sound effects Jerry Butia. Technical supervision Eric Lucero at Bong Buyar. Musical scoring Buboy Salong. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz sa kanyang panahon. Anak ko! Puro na siya pasa! Maawa kayo sa kanya! Tama na! Huwag kang makialam dito, Nada. Kung ayaw mong masaktan din,
Kinukonsinti mo ang anak mo. Kaya lumalaking gago at walang respeto. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Nakalulungkot mang sabihin, may mga pagkakataon na ang mga nasa katungkulan ang nagiging problema ng bayan. Ito ang naging karanasan ni Minyong sa ating dunang sa kanyang panahon. Ang sarap po nitong binili niyong lechon, Nay. Dahan-dahan ka ng pagkain mo, Dexter, ha? Baka mabulunan ka. Dala yan ng tatay mo. Talaga, Tay? Ano pang okasyon? Walang okasyon, Dexter. May nagregalo lang sa akin. Alam mo na, nagpapalakas dahil may hinihinging pabor. At pinagbigyan mo naman, Minyong. Na hindi pa. Hihintayin ko pang isa pang ibibigay niya. Ay, sigurado, pera yun. Natural. Mababawi rin naman niya yun sa bubuksan niyang business dito sa lugar natin. Kaya dapat lang na kumita rin ako, ha? Pero bawal yun, Minyong. Lalong na ikaw ang chairman ng barangay natin. Lydia, ako nagpapatupad ng batas dito. Isa pa, maraming gumagawa nito. Kaya hindi ka dapat mag-alala. Lilinisin ko po ang bodega natin, Tay. Oo, sabi Dexter At ngayon na. Bakit po? Para ka namang bago ng bago. Di ba bumagyo? At mamimigay si na mayor ng mga donasyon sa mga napinsala ng bagyo dito sa atin. At dito niyo po ilalagay uli sa bodega natin ang mga rasyon? Natural. Para makapili ako ng para sa atin. Pero Itay, kawawa naman po yung mga hindi na naman mabibigyan dahil sa maraming kukunin ninyong rasyon. Huwag mo silang intindihin. Ako ang sundin mo. Bilisan mo na! Good morning po, Mang Melo. Good morning din, Bonbon. Anak, Po. ikuha mo nga ng ginawa kong biko si Mang Melo. Opo, Nay. Oh, Mang Melo, napasyalo kayo. Mangyari, may babalita ako sa iyo, Narda. Ano po yun? May foundation daw na mamimigay dito ng donasyon bukas. Kaya dapat maganda tayo. Maganda ho. Tapos, marami na namang hindi makakakuha. Dahil ho kay Kapitan Minyo mapupunta yung mga magagandang donasyon. Tulad nung nagbigay dito si na Mayor. Tingin ko naman hindi na mangyayari yun. Dahil sa atin mismo ibibigay ng foundation ang kanilang tulong. Babantayan lang ng mga tauhan ni Chairman ang kanilang pamimigay. Mabuti naman po kung totoo yun. Kasi naman nakakasama po ng loob yung napinsala ka na nga ng bagyo, nahirapan ka pa sa pagpila para sa donasyon, tapos hindi ka naman pala mabibigyan. Alam naman natin kung bakit nangyari yun. Dahil sa swapan at korap na si Kapitan Minyong. Buisit talaga! Buisit! Minyong! Bakit ka ba nagdadabo? Naiinis ako, Lydia! Bakit? Kanino ka ba nagagalit? Sa mga nagtsutsu doon sa foundation na nagpunta rito. Silang dahilan. Kaya wala akong napakinabangan sa mga donasyon nila. Pag nalaman ko lang kung sino yung mga nagtsutsu na yun, bubugbugin ko talaga. Sobra ka naman. Mali ka na nga sa ginagawa mo, mambubugbog ka pa. Huwag kang makialam. Para sa atin itong ginagawa ko. Hindi kita inutusan kahit kailan na gumawa ng masama. Para mabuhay lang tayo. Akala ko nga kaya mo hinangad na maging barangay chairman, para makapaglingkod. Pero hindi ganun ang nakikita ko sa'yo Naglilingkod din ako. Pero sa ginagawa ko, dapat makinabang din ako. Malit lang naman yung kinukuha ko Hindi katulad ng mga ibang opisyal sa pamahalaan na
na mas malaki ang kinukuha. Minyong hindi mo sila dapat tularan. Ang sundin mo ay yung tama, yung matuwid. Dahil yun ang nakalulugod sa Diyos. Mano po, inay? Kawaan ka ng Diyos, anak. Maaga kaya tang umuwi ngayon. Wala ka bang overtime? Wala po. Inay, maganda po yung halaman na nasa labas ng bahay natin Mahal ang ganong halaman. Binili niyo po ba? Hindi. Dala yan ng tatay mo. Tulad ng dati, regalo yun sa kanya ng isang humingi ng pabor sa kanya. Si Itay talaga. Kailan kaya siya magbabago? Nahihiya na po ako sa mga kaibigan ko dahil sa mga ginagawa niya. Huwag tayong mawala ng pag-asa, anak. Patuloy nating ipakiusap sa Diyos na baguhin niyang yung ama. Ito pong bayad ko sa kapit gatas, Mang Melo. Oh, salamat, Bonbon. Ito naman ang sukli mo. Ay, sobra pa yung sukli niyo, oh. So, Opo, ito po. ay, salamat ha. Mabait ka talagang bata. Okay, bata. Sige nga. Bakit po, Kapitan? Tatanong ko pa. Uy, ba't? Bakit niyo naman po kami natukan? Bakit mo sinirang halaman namin sa labas ng bahay? Ha? Di ba, hindi ko po yung ginawa. Sinungaling ka. Ha? Kapitan, ha? Huwag naman. Nasasaktan ng bata. Bata lang na walang takot sa akin na maaaring gumawa nun. At ikaw yon. Dahil nakita kita malapit sa lugar namin kanina umaga. Halika. Halika. Kapitan! Halika. Kapitan! Nasasaktan mo ako! Naawa kayo sa bata. Sa'yo siya dadalhin. Hoy, Melo! Huwag kang makialam, ha? Kung ayaw mong madamay sa galit ko. Pero hindi siya sumira sa halaman nyo. Sige, Do. Narda! Narda, buksan mo itong pinto. Dali! Narda! Narda, Mang Melo, bakit po? Ano pong nangyari? si Bonbon mo, binubugbog din kapitan. Ay, bakit? Pinagbintangan niya si Bonbon na sumira sa kanyang halaman. Sinabi ko naman na si Guido ang sumira, pero hindi siya naniwala at sinaktan pa rin niya ang bata. Oh, Diyos ko. Kawawa naman ang Halika. anak ko. Dali. Samahan niyo ako, Mang Melo. Oo. Tumawag tayo ng mga pulis para mapigil si Chairman. Ayaw mo talaga umamin? Ha? Ayaw mo? Ha? Hindi po talaga ako sumira sa halaman niyo. Sinungaling! Oh, ha? Chairman, tama na. Ha? Walang kasalanan ng anak ko. Puro na siya basa. Bawa kayo sa kanya. Tama na. Hoy, Nada, huwag kang makialam dito, ha? Kung ayaw mong masaktan din. Kinukonsinti mo ang anak mo eh. Kaya lumalaking gago at walang respeto. Wala kayong katibayan ng anak ko sumira sa halaman nyo. May nakakita na hindi siya ang gumawa noon. At gusto mo talaga masaktan, ha? Saktan! Mga pulis! Mga bata! Huliin ang abusadong kapitan na yan! Hindi! Huwag! Magandang araw, Narda. Maaari bang tumuloy? Bakit ka na pa rito, Aling Lydia? Gusto kitang makausap, Narda. Gusto kong mag-alok ng tulong para kay Bonbon. Para ano? Para iurong ko ang kaso labang kay Kapitan? Salamat na lang. Pero may foundation na tutulong sa akin sa pagpapagamot kay Bonbon ko. Alam kong mali ang asawa ko sa pagbibintang at pananakit sa anak mo. Talagang mali. Dahil hindi si Bonbon ko sumira sa mga halaman nyo, kundi si Guido na kapitbahay niyong adik. Pero hindi nakinig si Chairman sa anak ko. Pati na rin sa paliwanag ni Mang Melo. Sinaktan pa rin niya at pilit na pinaamin ng anak ko. Pati ako, tinangka pa rin niyang saktan.
Kaya nga humihingi ako ng paumanhin sa'yo sa ginawa ng asawa ko. Nakikiusap ako sa'yo, Narta. Bigyan mo naman ng pagkakataon ng asawa ko para makapagbago siya. Pakiusap. May ibibigay ako sa'yo. Magagamit mo ito sa iyong pagdinegosyo. Tama na, Lydia. Hindi mo ako masusuhulan. Maninindigan ako para sa aking anak. Lydia, salamat dumating ka na. Kumusta ka na rito, Minyo? Ayos naman. Hindi nila ako sinaktan. Nakausap mo ba si Nada? Pumayag ba siya? Ha? Hindi, Minyong eh. Lalo pa nga siyang nagalit sa akin nang alukin ko siya ng malaking halaga. Ano? Tuloy ang kaso ko. Malaki ang pinsala ni Bonbon, Minyong. At dahil doon, ilang araw siyang mananatili sa ospital. Lydia, ayokong mapahiya sa mga tao. Ayokong maalis sa tungkulin ko. At lalong ayokong makulong. Sana inisip mo yan noon pa. Para hindi mo ginamit ang iyong posisyon sa pagmamalabis. Ngayon wala na akong magagawa para sa iyo. Oh, Diyos ko. Patawarin mo po ako. Nagsisisi na po ako sa mga kasalanan ko. Pakiusap po, Diyos ko. Tulungan mo po ako. Di dapat gamitin sa kasamaan ang natamong kapangyarihan, kahit na nga ang kayamanan at magagandang katangian. Dapat na iukol ito sa paggawa ng kabutihan upang ang tao ay kalugdan sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Bobby Cruz, Babes Angeles, Angelo Alcantara, Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, at Phil Cruz. Special Sound Effects Jerry Mutia. Technical Supervision Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring Buboy Sanonga. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Masayang-masaya ang mga nabigyan natin ng tulong kanina, Miguel. May napaiyak pa nga sa tuwa. Oo, nakita ko rin yun, Rosa. Yung iba naman, hindi matapos-tapos ang pasasalamat sa atin. Kaya sulit, kahit nakakapagod. Bakas din sa mukha nila na nagliwanag ang kanilang isip. Dahil sa mga salita ng Diyos na ipinayo natin sa kanila. Ha? Miguel! Tricycle! Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Lahat ng tao'y dumaraan sa pagsubok, mahirap man o mayaman. At kahit na nga ang mga ibinubuhay ang kanyang kalooban. Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Miguel sa ating dulang sa kanyang panahon. Aalis kayo? Ano ba yan? Kung kailan kami pumasyal dito, saka naman kayo aalis. Pasensya na, Ate Susana. May kailangan kaming gawin sa church eh. Paano yung grocery nyo? May mga tauhan naman kami doon, Kuya Drigo. Ay, no. Hindi nyo dapat laging hinahayaan sa kanila ang negosyo nyo, Rosa. Miguel, baka mamaya kinukupitan na kayo ng mga yun.
Hindi nyo lang alam. Ate, may mga CCTV camera kami sa grocery. Maayos at madalas din ang inventory namin. Katulong namin ng mga pamangkin nyo. Iba na yung nakatitiya kayo. Kaya dapat, huwag kayong alis ng alis. Kung hindi rin lang mahalaga ang gagawin nyo. Huwag kayong mag-alala. Mababait at tapat ang mga tauhan namin. Hiniling namin sila sa Diyos, kaya alam naming magiging tapat sila sa amin. Ay, bahala na nga kayo. Babalik na lang kami. Saka ko na lamang sasabihin ng sadya ko. Napakainit sa church kanina, no? Oo nga, Rosa. Ang dami na kasi natin eh. At lahat dumadalo. Nakakatuwa naman dahil lahat ang sigla. Tama ka, pero dapat magkaroon na tayo ng mas malaking church para maging komportabling lahat. Maging yung mga gustong dumalo sa congregation natin. May mga naghahanap naman ng mabibiling lupa. Pati nga si Sister Marie. Kaya lang wala pa silang makita. Naisip ko, ano kaya kung i-donate natin yung lupa natin? Total, bakante naman yun. Oo nga, no? Oo, di ba? At malaki yun. At kapag doon itinayo ang church natin, magiging komportable na ang lahat ng pupunta doon. Pero, papayag kaya yung mga anak natin? Kasi, magiging kabawasan yun sa mga mana nila. Sarap talaga ng lechon doon sa sukay natin, di ba? Di nakakasawa. Sinabi mo, Padrigo. Kaya hindi ko mapigilang magpapake. Sarap. Ay, nga pala, may babalita ako sa'yo, sana. Ano yun? Nakausap ko yung kapitbahay ng kapatid mo. Sinabi niya sa akin na i-donate daw ni na Miguel yung malaki nilang lote para sa church. Ano? I-donate lang? No, yun ang sabi ni Tonyo. Abay, pambira. Ipinamigay lang nila yon. Ang laki nun ah. Sana sa akin na lamang niya binigay. Kapatid niya ako. Hindi niya ako naisip. Ewan ko ba rin sa kapatid mo? Di man lamang nang hinayang eh. Bakit kita sa akin ng lalaking yun? Miguel, ano ka ba naman? Hindi ka man lang ba ng hinayang sa ginawa mo? Malaki ang lupang iyon na minana mo sa ating mga magulang. Ate, tao sa pusong ginawa ko. Inihandog namin ang lupang yon para sa Diyos. Kaya wala akong pinanghihinayangan. Maraming paraan ng paglilingkod sa Diyos. Hindi kailangan ibigay mo ang buo mong kabuhayan. Hindi naman buong kabuhayan yun. At saka sabi ko nga, tao sa puso kong aking ginawa. Isa pa, lahat ng meron tayo ay buhat din sa Diyos, hindi ba? Sana sa akin mo na lang ibinigay yun. Ako ang kapatid mo eh, kaya dapat ako ang inuna mong bigyan. Ate naman, mas marami pa nga kayong ari-arian kaysa sa amin eh. Nanghihinayang ka doon. Dahil gusto ko yung lugar na kilalalagyan ng lupa mo. Magandang pagtayuan ng negosyo. Ikaw talaga, Miguel, kakainis ka? Baka lumampas ka na sa langit dahil dyan sa ginagawa mo. Masayang-masaya ang mga nabigyan natin ng tulong kanina, Miguel. May napaiyak pa nga sa tuwa. Nakita ko rin yun, Rosa. Yung iba naman, hindi matapos-tapos ang pasasalamat sa atin. Kaya sulit kahit nakakapagod. Bakas din sa mukha nila na nagliwanag ang kanilang isip. Dahil sa mga salita ng Diyos na ipinayo natin sa kanila. Ha? Miguel! Oh. Ang tricycle! Oh! Kayla, Aljur, kumusta na ang nanay at tatay niyo? Wala pa po silang malay, Tita Susana. Kinagamot pa po sila. Ang sabi po ng doktor, delikado po ang lagay nila. Ano ba nangyari? Ayon po sa mga nakasaksi, kinat daw po sila ng isang tricycle na humaharurot. Nasaan ang walang yung driver ng tricycle? Nasa ospital din po siya, tita. Tita,
Aalis po muna kami sandali ni Aljur. Aatin lang po kami ng practice namin sa choir. Sa church na naman? Hindi ba kayo nag-aalala sa mga magulang nyo? Nag-aalala po. Ganun naman pala eh. Bakit nyo sila iiwan? Pupunta po kami doon para tumupad ng duty namin. At para iparating din po sa mga churchmate namin ang nangyari. At higit po sa lahat, para ipanalangin sina inay at itay. Para iligtas po sila ng Diyos. Diyos ko, narito po kami ng kapatid ko. Nakikiusap kami sa'yo. Iligtas niyo po ang mga magulang namin. Gusto po namin makasama po sila. Lalo na po sa mga paglilingkod sa inyo. Maawa po kayo. Huwag niyo po kami biguin. Mahal na mahal po namin sina inay at itay. Diyos ko, maawa ka po. Huwag mo po silang kukunin. Upang madama rin po ng tita namin ang pagtulong mo po sa amin. Sa gayon, ay magbago po siya. At hindi nahamakin pa ang pagsunod namin sa iyong mga kalooban. Pakiusap po. Tulutan mo pong makapiling pa namin ang aming mga magulang. Aljur, tayo na. Kailangan makabalik na tayo sa ospital. Sandali. May nagtag sa cellphone mo, ate. Si Tita Susana, Aljur. Nagkamalay na raw si na inay at itay. Natin pagkain na ya. Bakit po ba? Wala naman pong may birthday sa ating lahat. Nakakalimutan nyo na nga. Ngayon ang ika-1 taon nang makalabas kami sa ospital ng tatay nyo. Mula doon sa aksidenteng nangyari sa amin. Ay, oo nga pala. At sa awa ng Diyos, buhay at malakas kami. Kapiling nyo hanggang ngayon. Gusto namin ipagdiwang natin at ipagpasalamat yon. Ang pagtulong ng Diyos sa atin. Lalo na sa amin ng tatay nyo. Kaya pala, pinapunta nyo rin si Kuya Jeric at ang pamilya niya. Dahil tayong lahat ang magpapasalamat sa Diyos, Aljur. Ay, masaya yan. Teka, may nag-text sa akin. Ba? Oh, bakit parang nabigla ka, Miguel? Sino ba nag-text? At anong nangyari? Si Ate Susana. Ang sabi niya, isinugod daw niya sa ospital si Bayaw. Bakit daw po? Inatake sa puso. Miguel, mula pa nang dumating ka kanina, wala kang kibo. May problema ba tayo sa negosyo? Wala, Rosa. Bakit ka ganyan? Naaawa lang ako kina Ate Susana. Nakalabas na ng ospital si Kuya Drigo, di ba? Yun nga lang, mahabang gamutan pa ang kailangan para muling makalakad siya at makapagsalita ng maayos. Malaking gastusin pa yun. May nabalitaan kasi ko tungkol sa kanila. Nabalitaan? Ano yun? Maraming salamat sa pagdalaw niyo uli dito sa amin, Miguel. Rosa, kahit papaano, nababawasan ang lungkot ko pag nakikita ko kayo. Ate, magkapatid tayo.
Kaya tama lang na damayan namin kayo. Kumusta na kayo, ate? Eto, naghahanap ng mapagbebentahan ng aming negosyo. Ano? Naubos na kasi sa ospital ang ipon namin ni Drigo. At kailangan namin ng panggastos upang maipagpatuloy ang kanyang therapy. Pati ng pag-aaral ng 2 pa naming anak. Totoo nga palang nabalitaan namin. Ate, huwag mo nang gawin yon. Kami na ang bahala sa therapy at sa mga gamot ni Bayaw. Totoo? Oo. Pati na sa pagpapaaral ng 2 niyo pang anak. Natutulungan nga namin yung ibang tao eh. Lalong namin kayong tutulungan. Dahil hindi kayo iba sa amin. Maraming salamat sa inyo. Mabuti pa kayo. Kahit na aksidente kayo noon, nakaligtas kayo. At nanatiling matatag ang kabuhayan nyo. Hindi tulad namin. Si Drigo lang ang inatake sa puso. Pero halos maubos ang kabuhayan namin. Dahil, ate, tinulungan kami ng Diyos. At ang aksidenteng yun sa amin ay pagsubok lamang na amin namang napagtagumpayan. Huwag kang mawala ng pag-asa, ate. Malalagpasan niyo rin ang nangyari nito sa inyo. Lumapit ka lang at humingi ng awa sa Diyos. Pakikinggan kaya niya ako. Ganon na walang kami ng panahon sa kanya. Naubos ang panahon namin kung papaanong kikita na maraming salapi. Hindi namin siya pinaglingkuran. Ate, napakabuti ng Diyos. Lagi siyang laang makinig at magpatawad sa sino mang sa kanya ilalapit at hihingi ng kapatawaran. Gawin mo yun at makikita mo, hindi kanya bibiguin. Pagpapala at kapayapaan ay kakamtin ng mga sa kanya ay masunurin. At sa mga pagsubok sila'y laging lilihapin. Sa kanyang panahon. Mga nagsiganap, Phil Cruz, Babes Angeles, Bobby Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Angelo Alcantara at Susan Robles. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Buyar. Musical Scoring, Buboy Sanonga. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin de Gaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Wala kang utang na loob! Lorena, tama na. Huwag ka na mag-iskandalo. Nakakahiya sa mga tao. Talaga nakakahiya kayo! Lalo na sa mga anak mo dahil kasama ko silang nakakita sa paglalanggian niyo! Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. May mga lalaking sinasamantala ang kabaitan ng kanilang may bahay upang patuloy na mabuhay sa kanilang maling kinasanayan. Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Lorena sa ating tulang sa kanyang panahon. Oh, Chona, kumain ka pa. Niluto ko talagang ulam na yan para sa'yo. Sabi kasi ni Orlan, paborito mo yan eh. Salamat po, ma'am. Pero sobrang busog na ako eh, Ma'am Lorena. Nasira na nga po ang diet ko ngayon. Huwag mo nang pakainin yan si Chona. Baka hindi na magka-boyfriend yan kapag tumaba. Sobra naman kayo, sir. Hindi, biro lang. Siya, biro sige, lang. kung busog ka na,
Tama na. Ma'am, ano pa bang occasion at in-invite niyo ako for dinner? Sabi kasi ng sir mo, mahusay daw at tapat kang sekretarya. Kaya naisip ko, bilinan ka. Nang ano po, ma'am? Bantayan mo tong sir mo. Pag may babaeng umaaligid, sabihin mo agad sa akin. Naghanap ka pa ng kakampi. Chick boy pala kayo, sir. Ay, oh, no. Nagbago na ako, Chona. Don't worry, Ma'am Lorena. Ako pong bahala kay sir. Susumbong ko kagad sa inyo kapag may other woman siya. Kuya Jimwell, what can you say about Chona? Maganda siya at mukha namang mabait. Bakit mo naman naitanong? Feeling ko, hindi ganun. Anong ibig mo sabihin? Nakanwari lang ang ipinapakita niya sa atin? Oo, parang bang napaplastikan ako sa kanya. Venice, hindi tama yan. Wala naman siyang masamang ginagawa. Hinahatulan mo na. Sa'yo ko lang naman sinabi At saka, feeling ko lang naman yun. Ewan ko nga ba kung bakit? Lorena, alis na ako. Ha? Dito ka ba magdi-dinner mamaya? Dahil ako hindi. May kliyente kasi kung kakausapin. Sige, alis na ako ha. May meeting ako ngayong umaga ha? Hindi na naman niya ako inalikan. Madalas din siyang ginagabi ng uwi. Ay, ganito siya pag mayroon siyang babae. Sino kaya pinalulukuhan niya this time? Diyos ko, sana naman walang babae ang asawa ko. Sana naman mali hinala ko. Pagod na akong masaktan. Val, sige na naman. Sumama ka na. 3 days lang naman tayo doon. At sagot ko gastos. Sorry, Orlan. Pero alam ko na gagawin mo eh. Isasangkalan mo ako kay Lorena para hindi kanya mahalata sa ginagawa mo. Ito naman, no, para ka namang hindi kaibigan eh. Magkaibigan tayo at business partner pa. But not in crime. Val naman. Pare, huwag kang magalit pero mali ang ginagawa mo eh. Nangako ka kay Lorena na magbabago na. Pero nung ginagawa mo, nakipagrelasyon ka kay... Tama na. Puro kagalit ka. Kung ayaw mo sumama, di wag. Huwag ka nang magsalita pa ng kung ano-ano. Yun ang dahilan. Kaya kita tinawagan, Chona. Ma'am, wala kayong dapat na ipag-alala. Walang babae si Sir Orlan. Talagang trabaho lang po ang dahilan kaya siya madalas gabi sa pag-uwi. Totoo? Yes, ma'am. Kaya nga po magandang kita ng company niyo ngayon eh. Ay, salamat naman. Yung pupuntahan niya sa Cebu, talaga bang business trip yon? Yes, Ma'am Lorena. Huwag kayong mag-alala. Good boy na po si Sir. At pag may nakita akong babaeng umakit sa kanya, ako po mismo magsasabi sa inyo. Maraming salamat, Chona, ha? Talagang mapagkakatiwalaan ka. Alam niya, Mami, ang saya-saya namin ni Kuya Jimwell ngayon. Kasi sumama kayo sa amin dito sa Batangas. Dapat lang na maglibang kayo, Mami. Hindi yung lagi na lang trabaho sa bayang inaasikaso nyo. Kaya nga sumama na ako dito sa inyo mag-beach, eh. Ang ganda ng beach na to, di ba, Ma? Ay, tama ka, Venice. Yayayain ko nga rito ang daddy niyo pag-uwi niya. Para makabalik tayo dito. Parang wala na kayong inaalala kay Daddy ngayon, ah. Wala na talaga, Jimwell. Nakausap ko na si Chone, eh.
At tiniyak niya sa akin na walang babae ang daddy niyo. Ma'am! Kuya Jimwell! Tingnan niyo doon! Bakit? Ha? Ano bang kinagulat mo? Ano yun? Ha? Si Daddy at si Chona? Ang sweet nila! Ang ganda-ganda mo talaga, John. Talaga ha? Baka naman bola lang yan. Hindi. Sa lahat ng mga nakarelasyon ko, ikaw ang pinakamaganda. Kaya naman loko-loko ako sa iyo, eh. Ang sarap lang ng malaya, ano Han? Nagagawa natin ang lahat ng gusto natin. Tama ka. Walang kamalay-malay ang misis mo sa relasyon natin. Mga walang iya kayo! Mga taksil! Lorena! Tapos. Ahas ka, Chona! Ahas! Matapos kita mo ipasok sa opisina ng asawa ko, ito pa ang ginanti mo! Sorry po, wala ka mo na loob! Lorena, tama na. Huwag kang mag-eskandalo rito. Nakakahiya sa mga tao. Talaga nakakahiya kayo! Lalo na sa mga anak mo dahil kasama ko sila nakakita sa paglalandian niyo! Sumira na naman siya sa pangako niya. Wala talagang isang salita si Daddy. Huwag na kayong umiyak. Hindi naman mababago si Daddy ng mga luha nyo. Pero napakasakit, Jimwell. Lahat ginawa ko para maging mabuting kabiyak ng daddy nyo. Tiniis ko rin na mahabang panahon pambababae niya. Pero bakit hindi pa rin siya nagbago? Sa kabila ng mga sakripisyo ko, ganun pa rin siya. Bakit? Bakit? Tama na po, Mami. Tahimik ang bahay, ha? Parang walang tao. Natawagin ko si Lorena. Sana mapatawad pa niya ako. Lorena? Lorena? Maaga akong umuwi kasi gusto ko mag-usap tayo. Lorena? Ay, yung papel na nasa ibabaw ng TV. Parang sulit, ah. Kukunin ko. Sulat ni Lorena. Sa pagbasa mo ng aking sulat, Malayo na kami ng ating mga anak. Masakit man sa akin. Binibigay ko na ang kalayaan mo. Siguro nga hindi mo na ako mahal. Kaya hindi mo tinupad ang pangako mong magbabago ka. At dapat ko nang tanggapin ang katotohanan yun. Ngayon, galap ka ng malaya. At ako naman, magsisikap na pagalingin ang sugatan kong puso. oh Lorena, hindi mo dapat ginawa ito. Hindi dapat. Lorena, Bakit mo pa kami sinundan dito? mag-usap tayo. Maraming beses na tayo nag-usap, Orlan. Hindi ko na mabilang. Maraming beses mo na rin ako nasaktan. Pati na ang mga anak natin. Lorena, please. Isang pagkakataon na lang. Pakiusap, patawarin mo ko. Magbabago na talaga ako. Napatawad na kita, Orlan. Kaya nga natanggap ko ng maluwag sa kalooban. Ang palayain ka. Pero ang makisamang muli sa'yo, parang hindi ko na kaya yun. Huwag. Huwag mong sabihin yan. Huwag, please. Gusto kong gumaling ang sugat ang puso ko, Orlan. At mangyayari lang yun kung hindi na ako masasaktan pa. Lorena. Mahabang panahon din naman kitang pinagbigyan, di ba? Kaya sana sa pagkakataong ito, ako naman ang siyang unawain mo. Hayaan mo kung matahimik.
hayaan mong gumaling ang sugat ng aking damdamin. Di dapat sagarin ang pasensya ng mahal sa buhay upang walang pagsisihan sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Susan Robles, Bobby Cruz, Angelo Alcantara, Chiquit del Carmen Amor, Phil Cruz, at Babes Angeles. Special Sound Effects Jerry Mutia. Technical Supervision Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring Buboy Sanonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon.